Hello lang guys, so ngayon magagawa po tayo ng homemade avocado ice cream. So ginamit ko lang po dyan is whipping cream and white sugar. Winis ko lang po until magiging soft and fluffy. Then after po, ilipat po natin siya sa, pakuluan lang natin siya saglitan dun sa ating apoy. Pag okay na siya, medyo isang konting whisk lang para lang siya umalsa. Then pag okay na, i-heat lang po natin. Hindi naman masyadong talagang pakuluan or i-heat lang natin saglitan para talagang magiging matunaw yung ating sugar. Then pag okay na po yun, i-off nyo na lang po agad yung fire pag medyo nagkumulo na siya or yung nagbabubbles na. Then i-mix lang po natin yung ating condensed milk and of course yung ating avocado, i-blend po natin kasama yung ating milk mixtures. Then, saglit lang po yan, mga 1 minute, okay na po yan kasi napaka-soft ng avocado. So, pag okay na po yan, ready na po yung ating avocado mixtures, ilipat na lang po natin siya sa ating molding, kung ano pong gusto nyo gamitin. So, bago nyo po alisin dun sa blender, kailangan siguraduhin nyo muna na wala na talaga siyang parang namumuo-muo. Yun talagang smooth na yung ating avocado mixture. So, i-refrigerate lang po natin siya overnight. Then, kinabukasan, may ice cream na po tayo. So, ayan na po yung ating avocado ice cream, mga palangga, after overnight. So, makikita po natin dito na talagang naman masarap siya as in. So, napakasimple lang po at napakadali lang pong gawin. So, ayan mga palangga. So, thank you so much for watching. And I hope nagustuhan nyo po yung ating homemade avocado ice cream. Simple lang po at napakasarap. So, thank you so much. Bye-bye. See you soon in my next vlog. Please don't forget to subscribe, like, share, and comment down. Thank you so much. So, pwede kayo mag-sprinkle ng mga chocolate chips kung gusto nyo. So, ginawa rin akong may chocolate chips. Pero hindi ko na hinaluan ng todo ng chocolate chips sa avocado mixtures kasi nga, masyado na rin siyang matamis. At saka ayaw ko naman ng chocolate sa loob. So, optional lang po yan. So, thank you mga palangga. Ingat-ingat po tayo lahat. Babush!